Ah. Since meron naman na nag-bring up nito nga, banat ba ano masasabi mo sa pagbisita ni former president sa Malacañang? Ah, panoorin natin. Nagkita kay Ina sa Malacañang, sina Pangulong Bongbong. Alang audio. Nagkita kay Ina sa Malacañang sina Pangulong Bongbong Marcos at dating Pangulong Rodrigo Duterte. Mismong si PBBM pa ang sumalubong kay Duterte. Ayon sa Presidential Communications Office, pinag-usapan ng dalawa ang tungkol sa naging pagbisita ni Duterte sa Beijing kung saan nakipagpulong siya kay Chinese President Xi Jinping. Hindi na yan idinetalye pa pero nagbigay raw ng payo ang dating Pangulo kay PBBM kaugnay sa issue natin sa China. Mga kapatid, may anlos. Ano daw ba masasabi ko dito sa pagbisita ni Pangulong Duterte? Wala. Hindi ko narinig eh. Hindi ko naman narinig kung ano pinag-usapan nila eh. Hindi, alam mo, ganito lang yan. Hindi naman ang ibig sabihin pumunta si Pangulong Duterte dyan. Eh, siya ho ay sumasang-ayon sa mga gawain ni Marcos. Hindi po. Siya po ay ano lang, somehow, may ano, alam niyo si Pangulong Duterte, meron po kasi yung ano eh, meron ho yung tinatawag na, may pagka-civil ho yan na tao. Marunong magbigay ng kertesiya. Matalas ang bibig niyan, pero once ikaw ay, naalala niyo noon, nung panahon ni Pinoy, di ba? Nung nanalo na si Pangulong Duterte, di ba? Nandun sila, nag-uusap pa sila ni Pinoy. Hindi naman ho siya bumabanat. Pero tandaan niyo, during the campaign of 2015 to 2016, talagang binibira niya mga dilaw, di ba? Pero nung siya'y nanalo na, tumahimik na siya. As a matter of fact, first na kanyang sinabi sa cabinet meeting, naalala ko noon kasi lumabas yun sa mga balita, sinabi niya, ayaw na ayoko na sisisihin ninyo ang nakaraang administrasyon. Ang sabi, magtrabaho tayo kung ano yung mga problema, ayusin natin. Huwag niyong sisihin ang nakaraan na administrasyon. Yun o ang sinabi ni Pangulong Duterte. Ganun o kasing tao yan eh. Napaka-gentleman yan pagdating sa mga lingwahe niya pagka alam niya na yung meron siyang ano eh, meron siyang discernment, ika nga. Ano yun? Ibig sabihin, alam niya kung kailan siya babanat at alam niya kung kailan siya magiging magalang. Diba? So, sa tingin ko, ngayon, magalang siya dahil una-una, since ang merong karapatan o merong right pagdating sa foreign policy ng Pilipinas, walang iba kundi ang presidente. Kaya ang ginawa niya, ni-report niya kung ano yung pinag-usapan nila. Yun ang kasi sinabi sa balita, ni-report niya kung ano yung pinag-usapan nila ni Xi Jinping. Ako, honestly ha, feeling ko talaga hindi niya na matiis yung nakikita ng tao na tila ang Pilipinas kumikiling sa Amerika. Kaya ginawa niyang nag-effort siyang pumunta sa China. 'Di ba? Without even asking permission. Hindi naman ho siya nag-ask ng permission. At the same time, hindi naman niya binastos. So pagkatapos niyang pumunta doon, ibinalita niya kung ano yung napag-usapan. Ganun lang ho kasimple ho yun. Huwag na nating lagyan ng iba pang mga meaning kung pinabababa na ba niya si Pangulong Marcos. Malay mo, ganun, di ba? Sabi niya. Baka lang naman, baka lang sinabi niya. Sabi siguro ni Pangulong Duterte. Ako na. Lumaayos. Ako na lang. Umayos ka kasi pagka hindi mo aayusin to. Talagang pabababain kita eh. Hindi, walang ganun. Joke lang po yun, joke lang. Siguro talagang sinabi lang niya, ni-report lang niya yung balita kung ano pinag-usapan nila ni Xi Jinping. Alam mo, kung ako kay Pangulong Marcos, gagamitin ko pa rin si Pangulong Duterte. Huwag ka na ma-insecure doon sa mama. Sa totoo lang, huwag ka na ma-insecure. Di ba? Bakit? Hindi, siguro hindi naman siya insecure. Baka yung asawa pa. Huwag ka nang ma-insecure, gamitin mo na yung ano, gamitin mo na si Pangulong Duterte na makipag-usap sa China, tapos ikaw makipag-usap ka sa Amerika.
Di ba? Para, sabi mo nga eh, anyway, yun naman sinabi mo sa Sona eh. Enemy of none, di ba? Tapos friends of everyone, di ba? Di, panindigan mo na yun. So, kausapin niya, oh, kaibigan kayo ng China, oh, kami kaibigan ng Amerika. Di ba? Maganda, ganun. Oh, sabi naman ni Pepino, sabi niya, baka daw sinabi ni Pangulong Duterte, tabi, ako na. Hindi, pwede yun, pwede yun. Baka sabi niya, tabi, ako na. Medyo, nahihirapan ako sa'yo. Kung gusto mo, sa'yo na lang yung pagiging sekretary ng Department of Agriculture. Yun lang naman ang gusto mo. Tatagal mo ng gusto yun, di ba? Alam mo, nung siguro nga, ewan ko ha. Ano kaya nga nung reaction ng mga PSG nung dumating si Pangulong Duterte? No? Siguro sabi, Sir, miss na namin kayo. Ano nangyari? Or, baka sabi siguro ng mga taga, yung mga PSG, sabi, Sir, wag na kayong bumalik, Mr. President, Tatay Digong, wag na kayong bumalik dito sa Malacanang, parang awa. Relax na ang buhay namin ngayon eh. Pagkatapos na isang event, tulog na kami, pahinga na kami. Balik namin sa kampo, sa quarters namin, di ba? Dati, kayo ang sipag nyo, ang inuumaga tayo eh. Hindi, totoo ah, walang biro ah. Dati talaga, naalala ko to noon eh. Inuumaga sila. Kwento sa akin nung, hindi naman sa ano, pero nung nagpupunta ako doon para may meeting, kinikwento sa akin ng mga PSG, Sir, hanggang umaga talaga kami. Grabe to si Pangulo. Hanggang umaga may meeting. Oh, yun talaga kwento. Siguro ngayon, sabi siguro ng mga PSG, Tatay D, relax ka na lang dyan. Relax na buhay namin eh. Wala na kaming gusyadong ginagawa. Isang event, tapos uwi na kami. Party na. Ayos na, di ba? Ay, pwede ba? Parang awa mo na. Wag mo nang palitan itong presidente. Mas maganda yung ganito. Relax eh. Diba? Ah, sabi nito ni Genevieve Webster, nanawagan kasi si Tevez baka nilakad at winarningan ni PRRD si Baby M na diktador na pamumuno niya. Nako, pwede. Hindi, alam mo, sabi nito isa, mas maganda kung kasama ang China sa EDCA natin pa, para friends talaga. Alam mo, kaya nga diba, yung nagkaroon ng, although hindi yun kasi confirm eh. Wala pang sabi kasi ng DFA, there is no formal, parang ginamit o in-speech lang nung isa sa taga China, hindi ho talaga sila nagpresenta ng kanilang stand. Although there was a news about itong China daw, gusto rin magkaroon ng parang i-train. Parang kung ano ginagawa ng Amerika, gagawin din nila sa mga Pilipino. Okay? May bali-balitang ganon. At yun po, parang napag-usapan laang sa isang speech. Sabi naman ng DFA, there's no formal parang document or invitation or proposal coming from China. Okay? Pero actually, that's a good, sa tingin ko, ha, if tayo ay really friendly to everyone, dapat lahat tumulong sa atin, mag-train, di ba? O, kung talagang hindi tayo kumakampi sa Amerika, lahat dapat. Joint exercises with China. Hindi, di ba? Sana, ganun ang mangyari. Ewan ko lang kung ganun talaga mangyayari. Pero, in other side, baka naman mag-war lang mga taga-America. Hindi pwede, kami lang ang big brother ng Philippines. Buti pa nga sa China, eh, di ba? Sa Hong Kong, di ba? Pwede tayong pumunta ng walang visa. Sa Amerika, kailangan tayong mamalimus ng visa. Tama, mali. Namimiss ko tuloy ang Hong Kong. Lalong-lalo na yung mga Peking na duck. Sarap-sarap ng Peking duck dun eh. Panalo talaga yung mga Peking duck dun. Lalo na yung kinakamay-kamay ng Chinese. Ganun-ganun. Lasang-lasa mo yung pagka ano eh. Chinese food eh, di ba? Anyway, ito.